Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng Chicken Liver Adobo. Guys, bago natin umpisahan, mag-subscribe na muna kayo kung kayo ay first time sa ating channel at pakiclick nyo rin yung bell button para sa mga latest updates. So paano guys, ayos na? Tara, umpisahan na natin! Guys, ang ating recipe ngayon ay ni-request ni Chris Ellie. Maraming salamat po sa pag-request. At ito na ang ating mga ingredients. 1 whole crushed garlic, 1 medium-sized chopped onion. Guys, habang china-chop natin ating onion, shoutout muna kay Tet Abehuro at kay I Am Tish 27. Sila yung mga tagapanood natin from Madrid, Spain. Maraming salamat po sa panonood. Ang susunod na ingredients ay 1 kg chicken liver, 2 tablespoon cooking oil, 1/4 cup soy sauce, 2 tablespoon vinegar at 2 tablespoon oyster sauce. Gamit din tayo ng 1 teaspoon chili flakes, 1/2 teaspoon salt, 2 pieces bay leaf, 2 tablespoon sugar, 1 teaspoon peppercorn! Ang bilis nun ah. Anyway, salang na natin ang ating kawali. Initin ang bahagya at ilagay ang cooking oil. Kapag mainit na ang mantika, isunod na natin ang garlic. Isusutay lang natin to hanggang maging light brown. Since medyo naluto na ating garlic, isunod na natin ating onions. Isutay natin ito for about 2 to 3 minutes hanggang sa mag-caramelize. Pag nasutay na ang ating onions, maglagay tayo ng freshly grind peppercorn. Guys, kapag kasi freshly grind ang ating peppercorns, mas lumalabas ang aroma nito at nakakadagdag ng sarap sa ating niluluto. Haluin lang natin ng bahagya. At isunod na natin ang ating soy sauce. Isutay lang natin for about a minute. Tapos ilagay natin ang bay leaves at ang liver. Guys, pagkalagay sa liver, wag na muna natin siyang galawin. Isisimmer natin to for about 10 minutes. Ito na ang ating liver after 10 minutes. Hahalu-haluin lang natin to hanggang mag-mix ang ating mga ingredients. Guys, ang kumpletong listahan ng ingredients ng ating menu for today ay matatagpuan sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Guys, dahan-dahan lang sa paghalo para hindi malusaw ang ating liver. Ilagay na natin ang iba pang mga ingredients. Unahin na natin ang salt, oyster sauce, ilagay natin ang ating vinegar, ang chili flakes, at ang sugar. Haluin lang ng dahan-dahan hanggang sa maghalo lahat ng mga ingredients na ating nilagay. At dahil nahalo na natin, isi-simmer natin to for another 10 minutes at babalikan natin maya-maya. Guys, alam niyo ba na sobrang dali lang ng pagluto ng adobong atay? Just make sure na nahugasan na maigi ang ating liver para pag niluluto natin, hindi to mag-scam.
Ayan, at medyo nag-reduce na ang ating liquid. Hahaluin lang natin to ng bagya at isisimmer natin muli for about 5 to 10 minutes. Gusto natin kasing lumapot ang sabaw nito at the same time maluto ng husto ang ating liver. So guys, after another 10 minutes, eto na ang ating liver. Guys, ang lasa ng ating adobo ay medyo manamis-namis na medyo maanghang ng konting-konti lang. Yan, pwedeng-pwede na to. Presenting ang ating Chicken Liver Adobo. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nagustuhan nyo ang ating video for today, paki-like na lang po at paki-share na rin po sa inyong mga friends and relatives. Huwag kalimutan mag-subscribe at muli, maraming salamat po sa panonood.